Ang tunay po niyang pangalan ay Goa Ping. Tinutukoy po natin ay si Mayor Alice Goo. Siya po ay nanalo noong May 2022 Mayor Mayoralty Election ano diyan po sa para po sa pagka-mayor diyan po sa Bamban Tarlac. Pero dahil nga po sa napag-alaman ng ating mga otoridad na meron pong mga criminal activities sa Pogo hub na matatagpuan sa likod mismo ng munisipalidad nila o ng municipal hall ng Bamban Tarlac, eh nadamay ngayon ito pong pangalan ni Alice Guo. At in the process, ngayon napagalaman pagalaman po natin na siya po talaga ay hindi po Alice Guo kung hindi Go Waping. Balikan po natin ang mga balita kaugnay po niyan. Pero before that pala, eh ipapakita ko lamang po sa inyo ang photograph po na ito. Ito po ay kuha screen grab po ito mula po sa live streaming nitong si Senador Bongo. At ito rin po ay nakapost sa kanyang Facebook page. Makikita nyo po rito ang mga litrato sa ibabaw po ng kortina Saka ang kulay syempre ng dingding, ang hugis po ng disenyo ng kortina, pati po yung hanger nito. Sa live streaming nga, mas marami pong mga indicators eh, na ito po talaga ay bahay. O rather, ito mga nakikita natin sa bahay ni Rodrigo Duterte ay parehas dito po sa photograph na ito. Kaya sa mga nakalipas po na araw, hindi na po napigilan ito pong si dating Rodrigo Duterte ang kanyang sarili na aminin ang katotohanan na ito pong litrato na ito ay kuha po sa kanyang bahay. Pero ang tanong, ano kaya talaga ang ugnayan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte dito po kay Go Waping? Ito po kaya ay simpleng pagbisita lamang asa uh, sinasabi nito pong si Rodrigo Duterte na lakbay aral ng mga mayor at councilors eh, from siguro Pampanga o Ratarlac Rader. Kasi yun yung kanyang ibinigay na dahilan eh. Pero parang ang hirap paniwalaan ano. Dahil ang litrato po na ito ay kuha, hindi naman po kamakailan lamang. Hindi pa mayor itong si Alice Guo nang ang litrato po na ito ay nakuha. At dito po sa litrato na ito, mga tol, may mga personalidad po na kilala po ninyo. Partikular, syempre, ang dating Bureau of Customs and uh, Bureau of uh, Correction, pinuno po nito na si Nicanor Paeldon at ito pong ngayon ay Commissioner po ng Commission on Election. Pero dito po sa bahagi ng litrato na ito sa gawing kanan po natin sa screen, ay isang lalaki na nakakulay blue pong shirt. At ito po siya, medyo i po natin. Yan. Sino po siya? Siya po ay kapatid ni Go Waping. At yan po ay pinatunayan ng National Bureau of Investigation. Pero siyempre, hindi naman niya na nanggaling lamang kay Senator Sherwin Gatchalian kasi dito po sa balita na papanoorin po natin, parang ambida si Senator Gatchalian. Hindi po. Si Senator Gatchalian po ay kumukuha lang naman din ng impormasyon sa ating mga otoridad. Baka kasi namamali po tayo ng pangunawa eh. Ang mga nagtatrabaho po talaga dito ang ating mga law enforcement authorities, particular ito pong PAOC, Presidential Anti-Organized Crime Commission, at saka National Bureau of Investigation. Sila, sa kanila talaga ang credit dito. Ang problema lamang lumalabas sa harapan ng publiko madalas na parang ambida ito pong mga senador na nagpa-publicize ng mga impormasyon na hawak po ng ating mga otoridad. katulad po dito sa ating pong balita. Okay? Panoorin muna natin ito. Sino ba yung lalaki na yon? ini ni Senator Sherwin Gatchalian nitong Miyerkules, July 3. Na si Wesley Leal Guo kapatid ng suspendidong alkalde ng Bambantar Tarlac na si Alice Guo ay isang Chinese national. Oh, ito po siya. Siya po yun. Yung nandoon po sa photograph na kasama ni Rodrigo Duterte at ng kanyang kapatid na si Guo Waping. Oh, sila po ay hindi Pilipino. Si Guo Waping at saka si Wesley ay isang Chinese national. Nakalimutan ko yung kabuuan ng pangalan niya bigla. Eh. Tuloy po natin ang pakikinig dito. Na nagngangalan ng Guo Xiangjian. Lumabas ang revelasyong ito matapos na kumpirmahin ng National Bureau of Investigation o NBI na ang kapatid ni Alice Guo ay may parehong fingerprints kay Guo Xiangjian na isang Chinese national. Ayon sa senador dumating sa Pilipinas si Guo Xiangjian noong 1999 at nakalista bilang dependent son ni Lin Wenyi na nakarehistro bilang ina ni Guo ni Guo Huaping sa kanyang Special Investors Residence Visa o SIRV. Pinatunayan na ng NBI na si Guo Huaping at mula at Mayor Alice Guo ay isang tao lamang. Binik Balikan natin yung balita na yon ano sa kaugnay po nitong binanggit ng reporter po dito. Six days ago o noong June 27, 2024, sa balita po na ito ng ABS-CBN, Alice Guo at Gu Wapping iisang tao lamang. Ayun po yan sa National Bureau of Investigation. Pakinggan na lamang po natin ang video mula po sa ABS-CBN sapagkat uh, nang kakapiright po kasi ang ABS-CBN. Pero eh, credit pa rin naman po sa kanila ito. Reaction video lang naman itong ginagawa natin. Ganun pa man, syempre sa analytics ng YouTube eh napapansin tayo kaya hindi na po natin papakita yung particular video Victoria alam natin na kapag uh, ang uh, sinabi na ayan tungkol sa fingerprint eh talagang uh, mas mahigpit pa yan siya kesa sa mukha ng tao kasi ang mukha ng tao eh napapalitan pero ang fingerprint ay eh, hindi pero ano pa ba ang maari magpatunay na si Mayor Go at si Goa Ping ay iisang tao talaga Kabayan ayon sa NBI, itong fingerprint nga ay talagang infallible evidence para patunayan ng pagkatao ng isang uh, personalidad. So ngayon ay hinihintay pa natin yung investigasyon ng iba't... Uh, ulitin lang natin, ano? Although nabanggit na po natin ito sa ibang live streaming natin, pag sinabi pong invaluable evidence, ito po yung katangian ng fingerprint na natatangi. Ang ibig pong sabihin, ayon sa siyensya, ang probabilidad po na magkaparehas ang isang individual ay nasa 1 out of 64 billion people. eh alam naman po natin na sa ngayon meron po tayong 8 billion lamang sa buong mundo na mga tao. Kaya napaka-imposible na magkaroon po ng parehas na fingerprint ang isang tao. Kahit po ang identical twin, hindi po parehas ang kanilang fingerprint. Kaya dito, sa ebidensya po na ipinakita po ng NBI ay mapapatunayan talaga na ito pong si Alice Guo ay hindi po isang Alice Guo kung hindi siya po ay si Guo Waping. Pero syempre, 'yan naman ay mga ebidensya na kailangan dumaan sa proper uh, forum kaugnay nga po niyan ang maaaring kaharapin niya na problema sa Bureau of Immigration when it comes to air presence dito po sa Pilipinas. At the same time, yung problema na kinakaharap niya ngayon sa Department of Justice na alam naman natin kinalaunan, aabot po iyan sa korte. Isa pa sa malaking katanungan ngayon, syempre, considering na lantad na po ang pagkatao nitong si Go Waping, tapos nananawagan pa ang mga senador na siya po ay magpakita sa Senado, hindi na po siguro mangyayari yan mga tol. Ang nakikita po natin na mangyayari sa susunod ay patuloy na pong magtatago ito pong si Guwa Kasi simple lang naman ang dahilan kung bakit hindi po siya magpapakita. Siya ay meron pong kinakaharap na reklamo na sa Department of Justice na eventually aakit sa korte at kapag ka umakit po yan sa korte, lalabasan po siya ng warrant of arrest na wala pong piyansa kapag ka malakas ang ebidensya which is malakas naman talaga laban sa kanya kasi ang kanya pong kinakaharap na reklamo ay qualified human trafficking. Kaya in relation to Senate hearing, eh pag nagpakita siya doon, common sense naman na siya po ay iko-contempt dahil siya po ay nagsinungaling for being Alice Goo na hindi naman pa siya si Alice Goo. O pag kinontempt siya, ikukulong na siya. Kapag ka nakulong siya, hindi siya makakalabas sa Senado hanggang sa lumabas yung warrant of arrest niya mula sa korte at doon na siya masasuwak sa oblo ng tuluyan. Kaya wag na kayong mag mag-isip pa particular sa mga senador although siyempre nagagamit po nila yan ngayon sa kanilang naka-live pa ba ako sa Facebook mga tol? Nawawala ako sa Facebook ko oh, sa akin monitor. But anyway, tuloy po tayo sa sina, sa pinag-uusapan po natin. Kasi ito pong mga Senador, particular si Senator Risa, eh binagbabantaan pa itong si Guho Waping na magpakita na raw. Otherwise, iko contempt niya. Useless na po yun. Ano? Prankahin niyo na po ang taong bayan na hindi na po magpapakita diyan. sana, mali ako. Magpakita si Gu Waping. Pero tingin ko, hindi na yan magpapakita at patuloy na po yung magtatago. And we are hoping na totoo yung sinasabi po ng ating otoridad na 24-7, binabantayan po nila ito pong si Go Waping kasi bakal lumabas po ito ng bansa. Isa po itong Chinese national kaya ang pupuntahan lamang po niyan probably ang mainland China. O yung lugar po niya diyan po sa sa China. Okay, tuloy muna natin ang pakikinig dito po sa balita at ibang ahensya para patunayan kung si Mayor Go at itong si Go Huaping ay isang tao ba. Pero ayon sa National Bureau of Investigation, ito ang kanilang fingerprint examination ay sinagawa mula June 25 hanggang 27. Sinuri nila yung NBI clearance o yung uh, fingerprint. Singit ko lang, nakakatuwa ano mga tol, simula po nung naupo bilang direktor ito pong, national, ito pong si Jaime Santiago ng National Bureau of Investigation eh parang mas naramdaman po ng publiko ang husay at presensya nito sa publiko. Ang NBI ang tinutukoy po natin ano. Kasi nung mga nakaraang panahon parang wala lang eh. May mga ginagawa ang NBI pero most of the time hindi natin masyadong nadidinig every now and then. Pero ito pong si Direktor Jaime Santiago halos araw-araw laman po ng balita. At nakikita talaga natin na kung ano yung kagalingan niya noon sa pagiging pulis, pagiging prosecutor at pagiging huwes, nadala niya ngayon ito sa NBI. Kaya ipagpatuloy niyo lamang po 'yan sa pangunguna ang inyo pong mahusay na trabaho diyan po sa NBI sa pangunguna po nito pong si NBI Director Jaime Santiago. Hindi po nagkamali si Pangulong Bongbong Marcos sa pagpili sa kanya. Kaya balik muna tayo rito ni Go Huaping sa NBI clearance niya noong 2006 at sinuri rin yung fingerprint ni Mayor Alice Goh sa kanyang NBI clearance noong 2021. Ayon naman sa Office of the Solicitor General, ito na ang ebidensya ang kanilang hinihintay para sa kanilang investigasyon. Iisang tao, sinabamban Tarlac Mayor Alice Goh, at ang Chinese na si Go Huaping. Ito ang kinumpirma ng National Bureau of Investigation na nagsabing pareho ang fingerprints ng dalawa. Sabi yung Senate Deputy Minority Leader Risa Ontiveros, si Go ay isang Chino na nagpapanggap na Pinoy para mga siwa na mga krimen na isinasagawa sa mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Ngayon, since kumpirmado na po yan ng NBI, ano ba yung mga posibilidad yan na maaring mangyari? May mga nagsasabi na ito daw po si Alice Go ay spy pero very unlikely po yon mga tol. Ako hindi po ako naniniwala na spy po siya ng China. Kasi kung spy ka ng China, basically hindi ka mag engage ng lantaran sa mga criminal activities. Your primary purpose is to get information mula sa gobyerno ng Pilipinas, hindi para mag-engage sa criminal activities. Yun po yung pinaka-common na sense na dapat po natin gamitin dyan eh. Ganun pa man, may mga nagsasabi na siya daw po ay spy. Wala tayong magagawa sa ganun teorya. Pero ang mas pananiniwalaan ko po dito, katulad po nung nadidinig natin sa balita, bahagi po siya ng isang criminal enterprise, particular ang triad. Ang triad po kasi nag-originate po ito sa China. At karamihan po sa mga, mga criminal activities na ginagawa po ng triad ay kung paano po sila kikita po ng malaking pera. Ngayon, ito na po yung pinaka-pamoso na kaparaanan, pinakasikat na kaparaanan sa pagkita ng pera ng mga criminal syndicate na ito. Ang illegal na, o ang scam farm na tinatawag na naka, nakatago sa Pogo Hub. Sa likod kasi ng mga Pogo Hub na yan, particular dyan po sa Bamban at lately doon sa Porak Pampanga, ay ang mga panlilin lang na ginagawa po ng mga nasa likod po nito. Yung pang-scam po nila, tapos kapag ka hindi po sila nakakakuha -ta ng target po nila, eh nangyayari na yung mga heinous crimes katulad po ng torture, even po sa pagpatay. Kidnapping kasama na rin po dyan. Kaya basically, ito pong si Go Wapping, ang kanyang presensya ay hindi po para sa spy, ng China dito sa Pilipinas kung hindi para lamang kumita ng pera sa ilegal na kaparaanan. Now, bakit siya naging mayor? Simple lang naman ang kadahilanan dyan mga tol. Ang, ang Pogo Hub doon po sa Tarlac Bamban ay naitayo sa panahon ng panunungkulan ng incumbent noon na si Pelisiano. Ito pong si Mayor Pelisiano ay isinulong ang kandidatura nitong si Go Waping na nagpakilalang Alice Guo. Nanalo po ito. Ano ang kadahilanan? Bakit nakinuha yung pwesto na yan? Protection. Kasi nasa likod mo lamang eh. Dahil sabi nga ng ating PAO, hindi maaaring hindi alam ng local government units ang mga nangyayari na yan sa pogo. Dahil sila yung unang-unang makakakita. Lalong-lalo sa partikular sa Bamban. Nasa likod ng munisipyo, pag nag-operate ang Pogo Hub na yon sa which is Scam Farm, sa likod nila, makikita nila especially ang ilaw sa gabi. Kaya mahirap magbulag-bulagan. Pero dahil nga po kasabwat itong si Go Wapping na nagpakilalang Alice Goo, walang nangyayari. Maliban na lamang nung meron pong nakatakas at naka, nakarating po ito sa kaalaman ng ating otoridad at doon nga po ni raid po sila. At yan na ang problema ngayon na kinakaharap nitong si Go Waping. Sa parte naman ng ng uh, usaping legal bagamat hindi po tayo abogado, tayo naman po ay uh, nanonood sa mga balita at uh, mamaya may re-reactionan po tayong video ni Attorney Rene Bueno. Eh ang napapanood po natin ng mga usaping legal dito ay ano na ang mangyayari sa posisyon na hinahawakan nito pong si Mayor Alice goo Siya po ay tatanggalin sa pamamagitan ng proseso na co case. Ang co-waranto case, kung gusto nyo pong malaman ang kabuuan po ng detalye niyan, panoorin nyo rin po ang vlog dyan si Atty. Rene Bueno. Pero sa madaling paliwanag, yan po ay pagtatanggal sa isang elected or appointed public official na sa kasaysayan po ng Pilipinas, nangyari po iyan kay dating Chief Justice Sereno. Tapos ngayon, posibilidad din na mangyari kay Alice Guo. Ano ang basis? Kasi illegal po yung kanyang occupation sa nabanggit na posisyon. Siya po ay hindi Pilipino. Ang basic qualifications po kasi ng kandidato para sa pagka-mayor dapat ikaw ay Pilipino. Eh hindi po siya Pilipino. Kaya basically, illegal po yung kanyang paghawak o yung kanyang particular na kandidatura sa nabanggit na posisyon. Pero maaaring magtanong kayo, bakit hindi ba magawa ng kaparaanan nito pong uh, Commission on Election ang punto na yan. Salamat, Rona Suzuki, ah, sa iyo pong super sticker. Ang sabi kasi dyan ng Commission on Election, naiproklama na nila ito pong si Alice Guo. Kaya hindi na po nila, wala na po silang jurisdiction sa madaling salita. Ang tanging kaparaanan na lamang ay sa pamamagitan ng co-warranto case na hawakan po ng Office of the Solicitor general. Kaya settled na yung issue na yan. I am hoping na sa lalong madaling panahon matanggal na siya sa pagiging mayor at tingnan natin kung ano po yung maaring mangyari kung ang papalit ba sa kanya ay ito po bang vice mayor na nakaupo ngayon o I do not know kung yung nakalaban niya sa halalan ang may posibilidad na makuha yung panalo. Hindi natin alam yan. Tapos, pagdating naman po sa kinakaharap niya pong kaso sa hukuman ay sa Department of Justice, ang nakikita po natin dito, aakit po ito sa korte. Ganun pa ang sinasabi po ng mga abogado rito, partikular ni dating secretary ng Department of Justice at dating senador Leila de Lima, ay pwede pong arestuhin na ito pong si Go Huaping kasi nilabag niya po yung regulasyon sa kanyang visa. Ngayon, in relation to that, puntahan po natin yung vlog nito pong si Atty. Rene Bueno. Dalawang part po ito eh. Napanood ko na po at sinare ko na rin po sa inyo yung unang part po nito na pwede talagang, Ayon sa kanyang legal na paniniw, legal na opinion, umagresya siya kay uh, dating secretary Leila de Lima na pwede talagang arestuhin dahil sa paglabag sa immigration law. Ito pong si Go Wapping. Dito naman po sa kanyang ikalawang blog, Warrantless Arrest of Go Wapping as Holder of Expired Investor's Visa. Ito po ang kanyang titulo. Panoorin po natin siguro at least mga ilang minuto para magkaroon po tayo ng konteksto dito sa vlog na ito. Pero hindi po natin tatapusin para puntahan nyo mismo sa kanyang channel. Pakinggan po natin ang opinion dito nitong si Atty. Rene Bueno. Buenos dias, buenas tardes mga amigos, mga amigas. Isang mainit na pagbati mula sa inyong lingkod, si Atty. Rene Bueno. Sa episode na ito ay uh, pag-usapan po natin no, yung uh, continuation about the uh, possible arrest Oh, uh, the suspended mayor from Bamban no? Arrest without a warrant, no? At uh, simula din sa araw na 'to, huwag na nating tawaging Alice Goos. Si uh, si uh, suspended mayor sapagkat 'yung pangalang Alice Goo ay uh, fictitious at uh, non-existing name yan, non-existing person as validated by our uh government agencies like the NBI and the PSA and uh, in accordance with the uh, result of the investigation of our senate so i address natin siya as bilang si Go Waping ano ang legal basis natin bakit Go Waping na tatawag natin sa kanya ay uh, dahil doon sa records ng Board of Investments at uh, subsequently yung ginawa ding records ng uh, Bureau of Immigration because when they entered the Philippines sometime in 2003, no, as a Chinese nationals, no, deklarado naman doon, meron silang birth certificate, meron silang passport ng China. So definitely, si is not Alice Go. Oh, so fictitious na name yun niya, no, falsify niya yung mga documents in order for her to Uh, have a late registration of per birth allegedly dito daw sa farm sa Tarlac pinanganak and then at the same time the same time again nagcommit ng fraud when she filed her certificate of candid candidacy for the position of a mayor in Bamban Tarlac so kapag ganun kasi pagkakaintindi ko sa ilalim ng ating kodigo civil at uh, sa ilalim ng Revised Penal Code at uh, sa iba't iba pang mga batas na may iral dito sa ating bansa kapag fraudulently acquired no yung birth certificate mo it confers no right it confers no title so ano ka ngayon So definitely, kung paano ka pumasok dito sa Pilipinas noong 2003, ano ka? Isa kang inche. No, as proven. Okay, panoorin nyo ng buo ang vlog na yan mga tol sa kanyang uh, YouTube channel. Nakababa po dyan sa inyong chat area yung link. Ang sumatotal, so simple lang. Si Alice Guo ay hindi po existing. Ha? Pero meron pala na alis guo sa Quezon City at meron din pong parang lumalabas na isa pang alis guo. Magbibigay yata ng reward pa rito itong NBI para lamang matukoy kung nasaan yung tunay na alis guo. Balikan muna natin ang uh, kaugnay na balita pa rin na ito pong ating... Uh, pinag-uusapang uh, issue. Tuloy muna natin ito pong kanina na pinutol po natin yung kapatid po nitong si Go Waping na si Go Xiang Jian. Uh, pakinggan muna natin ang balita na ito. Bigyan din ni Gachalya na nagpapakita ang nasabing sitwasyon kung paano umano na manipula ng pamilya Go ang proseso ng late registration upang makuha sa maling pamamaraan ang pagiging Pilipino. Kaya... kaya katulad ng pinapaliwanag po ni Attorney Bueno kanina, fraudulently acquired yung birth certificate kaya hindi po yun uh, totoo. Ano? Kasi peke yung naging um, uh, panluloko yung naging kaparaanan po nila para makakuha po nito. It is a matter of time na lamang mga tol uh, until uh, ito pong si Go Wapping ay hopefully maaresto ng ating Bureau of Immigration kasi kung aantayin po ng ating otoridad na labasan pa ng warrant o pares ito, tatagal po yun eh. Alam nyo naman yung proseso po sa, sa criminal uh, procedure katulad po ng nakita na po natin kay Gerald Bantag at saka kay Apollo Kibuloy. Balikan nga natin sandali yung mga pangyayari doon. ba? Diba? Nereklamo si Gerald Bantag being the mastermind sa pagpatay kay Percy Lapid. At ito naman si Apollo Quiboloy, nereklamo for sexual abuse of a minor and qualified uh, human trafficking. Salamat po Jerry Ramila, dyan po sa $10 super sticker. At dumaan sa proseso, yung pagdetermina ng probable cause. Ang tagal, inabot po ng buwan kinalaunan, nilabasan po ng warrant to arrest sa kalamang nakakilos ang ating otoridad para sana hulihin itong si Gerald Bantag at saka si Apollo Kibuloy. Kasama na rin yung kay Tebes. Pero oh. halos pare-pare sila, mga mga ano? <laughs> Lahat ng mga nagtatago ngayon. Eh. Tapos ito pa ngayon, nasa picture kasama si Duterte. Ganon din ang aabutin dito kay Go Wapping. Buwan din marahil ang itatagal po nito. Baka makatakas pa. Kaya sana ang ating Bureau of Immigration kilos-kilos na rito at hulihin na po nila. Ito pong si Go Waping kasi legal naman po ang magiging pag-aresto sa kanya. Napanood na po natin 'yan kay Attorney Rene Bueno, sinambit na po iyan ni Leila de Lima at naniniwala po ako na legal po iyon. Huwag na po kayong magsayang ng oras dahil ang nakakabahala kasi dito mga tol, baka Itong si gowaping ay makatakas. Dapat panagutan niya po yung panlilinlang niya sa Tagabamban na masakit sa kanila 'yon kasi minahal nila itong si Alice Guo bilang mayor nila eh. Hindi naman kasi maikakaila na ang naging portrayal sa pagkataon nitong si Alice Guo ay napakabait. Kalat po sa TikTok ang mga video na siya po ay maayos na mayor, pero sa likod pala ng pagiging maayos na mayor nitong si Alice Guo ay isang go wapping na isang sabihin na natin na engage sa criminal activities ayon po sa ating PAOK at NBI. O tuloy po natin ito pong uh, pinanonood natin balita dito. Diniya ang mga otoridad na ipagpatuloy ang investigasyon sa pagkakaroon ng dalawang individual na nagangalang Alice Guo at binigyan din ang pangangailangan ng kalinawan at pananagutan sa nasabing isyo. Okay. Ngayon, punta po tayo dito po sa kaugnay din na balita. NBI kinumpirmang hindi tugma ang fingerprints ng isang Alice Guo sa Quezon City, ito naman ha, at nitong si Mayor Guo. Pinumpirma ng National Bureau of Investigation o NBI na hindi tumugma sa fingerprints ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ang fingerprint naman ng isa pang Alice Guo na may address sa Quezon City batay sa kinuha ng NBI clearance. At ito sa inilabas na resulta kahapon, July 3 ng pagsusuri. Na... Napakagaling ng siyensya, di ba? Alam po ninyo, masyado yatang ina-underestimate nitong mga tao na ito yung uh, si siyensya eh o yung ating law enforcement authorities parang napaka-basic naman kung tutuusin ito dahil ang fingerprint matagal na po ito eh uh, siguro nagsimula po ang fingerprint panahon pa po ng ng mga dinastiya ano sa history kasi ng pag-aaral ng uh, fingerprint may mga natagpuan ng fingerprints na ginawang basihan for identification noon pa pero sa paggamit po nito sa criminal proceedings ito po ay uh, hindi ko na maalala yung particular na mga impormasyon pero sa Estados Unidos po ito unang ginamit eh at dahil po doon sa mga landmark cases na yon hanggang sa ngayon yan po ay 100% conclusive at pinaniniwalaan po yan ng korte at Siyempre, dahil nga po ang fingerprint, infallible evidence, hindi na ngayon mapapasabuli, mapapasinungalingan pa nitong si Go Wapping na siya ay nitong si Alice Guo na nagpakilalang may na may nagpakilalang, na nagpakilalang Alice Guo nga na naging mayor ng Bamban na siya ay si Go Wapping. Pero ang malaking tanong ngayon dito mga tol, bakit may ibang Alice Guo? Ano ang kinalaman na itong ibang Alice Guo sa nagpakilalang Alice Guo na mayor dyan sa Bamban. Kaya tingnan natin sa mga susunod na panahon na kung ano mga development sa mga sirkumstansya na ito. Ginawa ng Dactyloscopic Division ng ahensya. Kinuha ang NBI clearance noong November 3, 2005 at wala itong anumang hit o walang nakitang kapangalan na may kaso. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, Pinagkumpara nila ang fingerprints sa naunang dalawang fingerprints ng Alcalde. Dagdag pa ni Santiago, malinaw na sa ngayon, hindi si Mayor Guo ang lumitaw na isa pang alis Guo sa Quezon City. Ang isang tinitingnang angulo ng NBI ay maaaring may nagbuto sa taong ito na kumuha ng NBI clearance at gamitin ang alis Guo na pangalan na. Pero hindi masabi ng kawanihan kung sino ang nasa likod o ano ang partikular na pakay nito na handa namang magbigay ng 50,000 pesos na pabuya ang ahensya kung sino man ang makapagtuturo sa nasabing tao. Ayan, na. Ayan po yung pabuya. Magkano ba? Hindi ko na gets kagad. Pero dito makikita natin mga tol na pinaglalaruan talaga ng mga sindikato na ito ang ating particular law enforcement authorities. Eh, nagagawa nila yan marahil dahil may mga korup na mga miyembro ng ating law enforcement agency kasama na yung mga politiko. Pero sana sa huli mga tol, ito pong mga impormasyon na nare-reveal ngayon sa publiko, malaman talaga natin dito yung kabuuan po ng istorya. Bakit itong Alice Guo na ito na nakita sa Quezon City ay nakakuha ng NBI clearance pero iba naman doon po sa mga fingerprint na kanila pong pinagkukumpara para dito. Saka bakit wala rin po siyang fingerprint pa? Kasi once na makuha, magkuha po kayo ng NBI clearance o anuman sigurong clearance na katulad sa PNP, meron na rin po kasi yung fingerprint, yeah, uh, pagkuha ng fingerprint specimen sa PNP, pinagsasama-sama po yan eh. Kaya basically sa huli, kapag ka nakakuha ka na ng fingerprint, ay nakakuha ka na ng clearance, madedetermine na kagad na meron ka ng records. Pero bakit itong Alice Guo sa Quezon City? Wala pa. Wala silang maikumpara na individual dito. First time lamang ba nitong kumuha ng, ng clearance? Kaya sa pangalang Alice Guo pa na registered yung kanyang fingerprint specimen. Tuloy natin ang pakikinig sa balita. <coughs> ang inaalan lang naman ng Senate it Guwa Guo Waping a Chinese national and Alice Guo at Alice si Mayor uh, a one in the same person so we have already closed that uh, question one in the same person Maaaring... so much for that ngayon balik tayo sa photograph na ito kasi ito ang point of interest talaga eh, mga tol. Si Rodrigo Duterte, napaka-critical nito sa kasalukuyang gobyerno. Pabalay-balentong ang paninindigan po nito sa pagsuporta kay PBBM. Sasabihin niya minsan, wala namang kaming away ni Marcos, kaibigan ko yan. Sinusuportahan ko ang gobyernong ito. Hindi kami nananawagan ng uh, pagpapatalsik sa kanya pero sa kabilang parte nasabihin niya naman bangag si Pangulong Bongbong Marcos adik ito nananawagan siya ng pag-withdraw ng suporta ng uh, mga kapulisan at sundalo sa kasalukuyang gobyerno tapos kung ano-ano pang mga pananalita ng kanyang mga alifores o yung mga followers niya na yung tono doon sa isang parte. Bangag, adik si Pangulong Bongbong Marcos, dapat magbitiw na sa pwesto at bla bla bla. Tapos, ngayon makikita po natin sa photograph na ito na matagal na pong kuha panahon pa ng kanyang panunungkulan bilang Pangulo. Kasama si Gohaping at yung kapatid po nito na parehas Chinese National. Ang malaking interes sa atin ngayon, bakit nakapunta sa bahay nitong si Rodrigo Duterte, itong si Go Waping. Anong connection? Although sinasabi nitong si Rodrigo Duterte na ito daw po ay kaugnay ng ano ba yon lakbay aral kung saan ang mga mayors at uh, mga councilors ay bumisita sa kanya. Pero dito sa litrato na ito, meron ba kayong kilalang mayor dito? Meron ba kayong kilalang counselor dito? Hindi natin kasi kilala ang mga personalidad dito eh. Nakasama sa photograph eh. Pero itong si Pyle doon, hindi naman siya mayor. Itong commissioner ngayon na inappoint niya sa panahon pa ng kanyang panunungkulan diyan sa Commission on Election, hindi naman po ito dating politiko. Oh. Bakit nandiyan sila kung ito ay lakbay-aral? Yan yung mga katanungan na hanggang ngayon naglalaro sa isipan natin kasi napaka-sensitive po ng issue na ito eh. Na ang dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagsasabi na okay ang Pogo, good na ito sa kanya ayon sa kanyang pahayag mismo, sinasabing uh, walang problema sa Pogo. Tapos kasama niya sa litrato, yung isang sinasabi naman ngayon ng ating mga otoridad, na engage sa pogo at sa likod ng pogo na yon mga criminal activities katulad po ng money laundering, human trafficking, torture, kidnap at iba pa. Sa huli ang tanong, ano ang purpose nitong si Go Waping ng kanyang kapatid na parehas Chinese national sa pagbisita dito kay Rodrigo Duterte? Sila ba ay nandyan para sa sinasabi nitong si Rodrigo Duterte na lakbay aral? Ang lakas naman nila, Kasi kung lakbay aral, ibig sabihin, official na activities yun ng programa ng gobyerno, either sa munisipalidad o sa nasyonal. May, may nabalitaan ba tayo na programa ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na lakbay aral? At siguro kung sa meron man, E Department of Education ang engaged dito. Eh bakit sa tahanan niya pa nagpunta? Bakit sa isang pribadong pagtatagpo pa nangyari ito? Kasi private undertaking ito eh. Mali lang nila, nagpa-picture sila at ipinost nila sa social media kaya kumalat. Oh, kaya yung isang katanungan ay ito ba ay para sa protection nitong si Alice Guo na sa totoong buhay si Goo Waping na engage sa POGO operations. Oh, kayo na po ang humusga mga tol kasi yan ay uh, mga uh, naglalaro lamang sa ating isipan. But going back sa POGO, I'm sorry to say this. Nagpahayag po itong si Speaker Martin Romualdez ng uh, mga sumusunod. And I agree with him. I believe uh, most of you hindi mag-agree sa posisyon namin dito. Kasi ito po yun eh. Pahayag nito pong si Speaker Martin Romualdez about doon sa panawagan na pag- permanently ban ng Pogo. Sabi niya, pag tinotal ban po yan, o mo yan, mawawala ba yan? Pag total ban mo yan, mag-a-underground yan kasi mukhang malakas talaga ang demand. Andito na yan. Ako, sundan na lang muna natin yung batas. By the way, si Pangulong Bongbong Marcos hindi pa po nagsasalita dito. After all, ito pong pahayag ni Speaker Martin Romualdez ay sa kanyang opinion lamang. Ah, hindi po yan polisiya. Pag si Pangulong Bongbong Marcos ang nagsalita, oh, yun, matatranslate po yun sa polisiya ng ating gobyerno. Ito, opinion po ito ni Speaker Martin Romualdez. And uh, bagamat maaring ayaw ninyo, may mga nagsabi pa nga sa akin na ka-friend ko pa sa Facebook, goodbye daw eh. Eh di goodbye. Walang problema sa akin yun. Ano? After all, kanya-kanya po tayo ng paniniwala. Pero sana, gamitin nyo po yung sensitibo yung sen pagiging sensitibo nyo sa buhay na friend nga tayo sa epic FB, FB tapos dahil lamang dito mag goodbye ka i-block ito eh <laughs> punta tayo rito ulit ako sundan na lang muna natin yung batas o, strict enforcement kagaya ng ginagawa ngayon ng mga law enforcement ng PNP ni Chairman Altenco at ngayon lumalago pa ang revenue sa akin naman babasahin ko na lamang yung Uh, ma, ma i ko pong pananaw dito. Uh, kung ano, dagdagan natin maya-maya. Pero basahin ko muna ito, pinost po ito yesterday. Hindi ko maiwasan pa rin, ano, na kahit nagpahinga ako sa live streaming, sumasawsaw pa rin ako sa politika sa pamamagitan ng pag-post. Sa aking opinion, sa totoo lang, hindi ako naniniwala na total ban ang solusyon sa lumalalang problema sa Pogo sa kasalukuyan. Kung pagbabatayan natin ang kasaysayan, Walang bisyo ang naipatigil dahil lamang sa pulisya ng gobyerno na total ban. Ang mga may bisyo, partikular ang sugarol, ay magahanap ng kaparaanan para mag-engage ng serbisyo ng sugal at lalo ang mga ganid sa pera ay magahanap ng paraan para ibigay ang serbisyo na ito sa mga sugarol. Strict implementation of the law at compliance sa regulation para sa aking pananaw ang kailangan mas magiging malala ang sitwasyon kapag ang pogo na ito ay pumailalim sa kanilang mga aktibidad at nakita natin yan sa nakaraang panahon. Ang realidad kasi dito ay habang may demand, may magsusupply ng serbisyo na ito. Kaya kung talaga gusto nating mawala ang mga bisyo, dapat palakasin ang kampanya sa publiko na ang anumang bisyo ay walang patutunguhan na maganda. Kung walang mag-aabil ng serbisyo ng sugal, walang pogo o anumang uri ng sugal. Pero sa usaping sugal, mukhang napaka-imposible nito na mawala ang urge na ito ng mga sugarol. Kasi, ala eh, ganun talaga. May mga pathological gambler eh. For several reason Either uh, gusto nilang makabawi o masaya po sila rito. Okay? Ngayon, balikan natin ang kasaysayan. Not pogo. Kasi ang pogo, ito po ay... Uh, Nakilala lang ang nangusto noong 2016 sa pamumuno onwards nito pong si Rodrigo Duterte. Pero marami na pong mga internet games na ilegal simula pa po noong toong, taong 2003. But before tayo dyan pumunta, ano ba yung kasaysayan na tinutukoy po natin dito? Alam po ninyo ang bisyo, ang mga halimbawa po nito, prostitution, The oldest form of bisyo uh, nga yan. Tapos, nandyan po ang sugal, nandyan po ang droga, nandyan po ang paninigarilyo, saka siyempre, alak. In particular, sa alak. Sa kasaysayan po, particular ng Estados Unidos, taong 1920, kung hindi ako nagkakamali, December, ipinatupad po nila yung tinatawag na Prohibition Act or bolstead Act. Ito pong prohibition, ito po ay naglalayo na i ban ang pagbebenta at pag-inom ng alak. From 1920 to 1933, mahigit isang dekada po ang tinagal ng prohibition na yan. Kung napanood niyo po yung The Untouchables, isa po yun sa magandang... Uh, magandang uh, reference para po sa prohibition na tinatawag. Ang bida no kung daw nagkakamali si Kevin Costner eh. Sa prohibition po na yan, nangyari ba na naging matagumpay ang Estados Unidos para po matigil ang bisyo sa alak? Hindi po. Bagkos, naging worse po ang situation ng mga panahong iyon. Kinapitalize po ito ng mga criminal syndicate, partikular ang mafia. Nag-underground po sila. At sa underground po na yon, mas lalo pong lumala ang problema kaakibat po ng alak, smuggling, tapos sa likod pa niyan, iba't ibang criminal activities. Pinaka-worst po doon yung pagpatay. Kaya ang ginawa ng Estados Unidos eh binawi po yung Bolstad Act at ito po ay ipinawalang bisa na at bagkos ni regulate na lamang yung pag-inom ng alak. Sa usapin po sa prostitution, may mga bansa na legal ang prostitution. I'm sorry for them, pero dito sa Pilipinas bawal po ang prostitution. Kanya-kanyang paniniwala kasi yan eh. May mga bansa na syempre yung standard ng morality nila hindi kasi taas kumpara sa standard ng morality natin dito kung ang pag-uusapan moralidad ng mga Pilipino. Pero siyempre, ang moralidad kasi depende yan sa perspektibo ng isang tao. Maaaring sa panahon nila tama sila, sa pananaw natin mali sila at vice versa. Di ba? Ngayon, dahil nga po ang alak na yan na pinag-uusapan natin hindi naging matagumpay, posible din po ito sa sugal. In fact, sa panahon po ng dating Pangulong Marcos Sr., kaya nga po nagkaroon ng pagkor. Niregulate po ang sugal kasi hindi mapigilan eh. At ito naman ay siyempre nakabase na rin sa choice ng tao. Instead na magpatuloy ng walang napapala ang gobyerno sa sugal na yon, niregulate ng, ng gobyerno natin dito sa Pilipinas para kahit paano sila po ay magsa-publiko na at ma ng gobyerno at may kaukulan na pong taxes na mapupunta sa gobyerno. Possible bang mangyari yung nangyari noon na lalo lamang lumala kumpara sa kasalukuyan? Posible po yun. Katulad din po ng sinasabi dito nitong si Speaker Martin Romualdez. Dahil kapagka merong demand, meron po talagang magsusupply kaya ang tanging solusyon na nakikita po natin dito ay since may regulasyon, i-implement strictly ang regulasyon na ito, sundin, higit sa lahat, dapat pataasin po natin yung antas ng public awareness sa mga ill and adverse effect ng bisyo. Kasi kung mawawala po ang mga nagde-demand nito, mawawala po ang magsusupply. Basic lang naman yun, di ba? Kapag ka wala nang nagsusugal, which is parang very impossible na mangyari, eh, wala na magpo ng sugal. Kasi ang pogo, sugal yan. Ngayon, para lang ba yan sa Pilipino? Eh, para lang ba yan sa ibang bansa? Sabi. And for, ang problema, may nakaka-access pa rin siguro ng mga Pilipino dahil po sa realidad ng internet ngayon na may mga VPN pang tinatawag. Kaya ang solusyon diyan, paigtingin ang law enforcement action against them. Tapos, paigtingin ang kampanya for public awareness na sa mga bisyo wala pong mapapalang maganda. Di, wala pong mapapalang maganda. Tama. Ang publiko. So with that, maraming maraming salamat sa inyo. Kung kayo man ay mag-disagree sa mga sinasabi ko dito, it's okay to disagree. After all, kanya-kanya po tayo ng paniniwala. Sa kabago ko rin makalimutan, tandaan po natin, sa likod po ng mga legal na pogo na yan, marami rin pong mga Pilipino ang employed dyan. At kapag ka permanently ban mo yan, nang wala kang alternative na livelihood sa mga yan, kawawa po yung kanilang pamilya. At kapag ka, gutom ang isang tao o ang pamilya, ika nga, sa kapat sa patalim kumakapit. Maaring mag-cause po iyan ng ng unwanted situations, particular crimes against property. Sa gutom eh. Kaya ang gagawin ng mga taong walang hanap buhay dahil nawalan sila ng hanap buhay, eh kakapit sa patalim. Either manluloko sila ng kapwa nila o magnanakaw po sila. Ayan, balancing act po ito sa pagitan ng ng uh, mga nakikinabang dito, hindi naman maikakailayan ng mga Pilipino. At the same time, yung negatibong epekto po nito sa ating lipunan. Dito sa huli ang magde-decide si Pangulong Bongbong Marcos, not Speaker Martin Romualdez. Magiging instrumento lamang sila dahil pwede silang magsabatas, magpanukalang batas ng pagban permanently sa Pogo. Pero sa huli, yan ba ay maaaring ibito ng Pangulo dahil balancing act ang kanyang gagawin o kanyang pirmahan para once and for all tuldukan ang Pogo sa Pilipinas. Si Pangulong Bongbong Marcos po ang masusunod yan sa huli. Maraming nagsasabi, dapat magsalita na si PBBM tungkol po diyan. Eh, let's wait. Kasi hindi po basta-basta nakapag nagsalita ang Pangulo, ay parang tayo lamang na mga ordinaryong individual at yung opinion po natin mananatiling opinion lamang. The moment na magsalita po ang Pangulo, nagiging pulisiya po ito. Kaya marahil pinag-aaralan po yan ng gobyernong ito at bago siguro magsalita dyan si Pangulong Bongbong Marcos, meron ng alternatibo. Hindi yung magsasalita siya. Sige, permanently ban nyo yan, Tapos wala namang alternatibo. Sige, ipagpatuloy nyo yan. Tapos wala namang alternatibo. O, diba? Huwag tayo masyadong mainip. Ano? Ang hirap kasi sa iba nating mga kababayang Pilipino, puro satsat, -sat, puro satsat. -sat, imbis na maging bahagi ng solusyon, eh nagiging bahagi pa ng problema. O, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lamang.